Oh, sila naman. Yung kalahati nito mamaya sa biko. Pang toppings din. Eh, biko kawali. Good morning mga ka-idol, kumusta po yung lahat? Shout nga pala sa mga subscriber natin na sumusuporta sa aking channel. Thank you, maraming salamat po. May kaganapan dito ngayon. Kasi birthday ng aking pamangkin. Dibo po niya, dibo. Dibo, pero bata, magsi 7 years old pa lang po siya. Magluluto kami. Ito, busy. Ayan po yung kapatid ko. At saka yung bayaw ko ayun nag-iiba. Ayan po yung bata na may birthday. Shout out yan. Ginagawa? Siyan, anong sabihin mo? Kay Ivin, shout out dali. Ayun, nahihiya siya. Ayun. Abang-abang lang mga ka-idol kung anong kaganapan sa aming pagluluto mamaya. Okay na yata yun? At saka yung magagawa kami ng bupis. Nagpapakulo ako. Bopis. Tsaka bawang. Pag-iwalayin mo naman sa isang tabi. Mag-iwa tayo ng pangbupis. Kailangan marami ka luya. Marami yan. May luya yung bopis. Oo. Marami. Anong iwan ito? Ay, yan ba? Kasing kutsilyo malaki para isang hiwaan. Ba't ka nagsin? Ang laki-laki mo. Ginagawa mo. Ano ka? Bangur ka, hiha. Sa ako lang yan. Busy-busy yan tayo mga ka-idol ngayon. May puso. Oo. May ano pa tayo rapat din. Okay na yun, kanyaan mo na. Ilang kilo to? O yan. Isang kilo. Sobra natin. Sobra isang kilo to, di ba? Oo. Pero Okay na mga ka-idol, na nahiwa ko na. Ay yung mga sangkap po. Nahiwa na namin. At saka ito, yung biko. Ayan na lang ang spaghetti Yan. natin. Pinasaing. Pang biko po yan. At saka dun sa itong bangus. Pang ihaw. Ayun o. At saka yung pang spaghetti. Meron lumubugla ng kutsara. Sira ang ano niya. Yan, linagay na yung pasta. Kaso na kutsara. Takpan mo lang para mamaya pag pumuto sa kamo. Takpan mo. Hindi, teka natin. Linubong ko lang. Tingnan natin yung pang biko. Ayan, okay na. Luto na po siya. Ayun yung my birthday oh. Ginagawa? Ito yung photo. Ayan. Malapit na rin maluto. Haluin na natin. Ayan, malapit na po mga kainin. Hindi. Ano yan? Mga bigay yan. Hindi pa. Kunting minutes ba?
No? Wala lang natin pero isa na lang. Iyaw na tayo ng bangus. Ito. Oh, wow! Oh, diba? Patong-patong. Ay, init to. Lagay-lagay niya dyan tapos tatalon yung pusa ko. Ano yan? Bangus lang yan? Ay, nag-ihaw mo. Lala! Yan ang mga kaganapan, no? Si Topay. Oo, ilang mo pa. Nicole, mamaya ang trabaho mo, ayusin mo yung Shanghai. Biglang gumano na. Hoy. Eh, flower. Gusto mo magprito ka rin? Ginagawa? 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 Hindi yata nakalaki. Mga kaguluhan, mga ka-idol, hindi nila alam na nagbibideo ako. Hindi, nakalangga ko. Ayun, mga busy sila. Dali.
nagluluto na po. Oh, wow! Hirap talaga ang haluin yan. With ube. Tsaka yun, bising-busy din sila. Bising-busy ang mga tao dito. Nito. Ito? Naku, hindi na alam ang relo. Itong taon na din alam ang relo. Wait lang ba? Dumidikit. Agap. Ano oras ba sila? 10:30? Plus ube. Ano oras mo doon? Parker? May babo yan doon. Inaayos po. Mga po yan. Busy yung mga tao. Ginagawa? Ginagawa? Ayan, ini-slice na. Yung biko po. Ang sarap na pala ito. Bakit? Nilalagyan ng latik. At saka yung kalahati nito mamaya sa biko. Pang toppings din. Pangit? Ginagawa? Saka magmulit yung kawali tayo. Ngayon nakasala na. Kasi lechong kawali naman tayo. Lalagay na natin sa mantika kumukulot. Ayan. Lechong kawali. Yun maragsik na Oh, wow! Hindi ko nang susunod doon. Dito kaya mo tingnan. Diba? Natingawang lang. Busy yung mga kalan. Ayan, biko. Hindi mo na, nagmamadali. Biko na naman. Bakit na dito sa ano yun? Hindi makapasok dito. Magpapantuyo muna siya dito sa labas. Pati inulog ni mami mo yung tuwalya mo. Damit, dapat inulog na lang. Oo, magpatuyo ka muna dito sa labas. Yan mo lang. Oh, kasi naman laba ayaw ang shampoo. O, dito sa loob, walang tao. Ha? Oo. Galit na galit si Jumbo sa kanya. Baka labanan, bibi. Oh, yan na. Hindi nabubuksan eh, nakasara eh. Nakalak. So yun biko. Oy. Kabila. Sa Pasko. Ano na? Kabila. Biko, mga idol. Oh, wow!
Wala ka dyan. Ang pangit ko. Sakap na hiya. Tapos ang laki ko ng bangit ko. Mamaya ihipan niyo yung lobo ah. Yan yung lobo pa naman. Ayun, wait. Iba naman na yung nagluto ng soup ng spaghetti. Oh. Oh, ang dami ginilin. Naku, sarap yan. Yan ang walang handa. Kaya nga eh. Iba yung sinasabi. Tapos yung nagpanda, andoon nakaupo. Kasi masakit daw yung ulo niya. Puyat. May pasok ba siya? Wala. Sarap po ito. Asan yung ano? Ito. Ha? Dito. Ano daw po? Mamaya. Tanghalian muna. Kumakain na sila. Anis. Lalaki ulit. Sobrang laki. Akala ko kung yung dahon na. Bali, nakarami na ako. Bulol pa. Ay, nag-ubos oh. Ito lang tumalong ka. Nagluluto. Tinago ko na nga eh. Taas. Laki ng hulom ko sa Tinago ko na itaas. nakita. Huy! Ano ba yun? Ginagawa? Ayan na, ayan na. Tawa na to sa akin. Yung walang chaser ah. Ay, hindi na naging pera ka na. Lalong sumasarap pag matagal. Oo. Lagyan mo ng pera. Kaya, paminta. Ano yun na? Lagi mo may ano. Gusto lang sukahan ha? Wow, nagkakamot-imo ka ba? Ang daming karga. Hindi nga. Okay, okay. Tignan mo na, Jeff. Hoy! Ang bago isip, oh! Hindi na to. Nakapuwas na eh. Takpan na mamaya na! Para may pulutan. Pagkatapos ng kainan. Di ba sarado yung wakas na yun? Wala, maganda ba? Sila diba? Hindi ka pa naiinom. Kaya nga kami. Ikaw na lang mag-isa. Okay lang, wala ko share. Okay lang, wala ko share. Ay, wag. Lagyan mo, wag mo lagyan tubig yan ha. Lagyan mo pamintang durog. Ang daming volunteer magluto. Oh. Si Ate Sira ang diet. Yan na naman tayo eh. Bakit yung diet? Ako naman ang lugi dito eh. Bakit? Hindi ako makakain. Sa kanton ka na lang. Kanton bumawi. Wala ka nang ginagawa? Dito naman si... Kuha mo na ng ano ng bomba. Saka nagdadad-airbed siya ulit. Sarapin mo yan ha. Ayan. Hindi masarap ha. Hindi ko ito mapasarapin. Ayun o. Sauce ng spaghetti yan. Kaiden. Wala maraming pinili. Sarap, ang daming halo. Wala pa yung gatas. Wala pang gatas. Tsaka yung cream. Ay, diyan pa yung mawain sa rin siya na. Pagbet. Pag ito maangka. Ginagawa? Hindi pala. Sakto lang. Ano lang gaano? Hindi nga. Kaya mo yan. Dami sis ah. Sis yung sis. Sinaan, ako lang nagsasabi sa'yo. Sinaan, ako lang nagsasabi sa'yo. Hindi naman natin ito pwede walisin pa kasi pupunta yung alikabok sa ano? Spaghetti. Hayaan mo lang, mamaya yung pagkain sabay-sabay para sabay na rin silang maglabas ng mga pagkain. Spaghetti lang naman ang lutuin dito sa labas. Hindi maabutan mo sa akin. Ay, hindi, peramin mo. Tsaka yun sa loob. Ayan, nagluto si Kuya Jomar. Para yan sa pansit. Tubig yan! Lola! Sabihin mo, Lagyan na lagyan ng cheese. Huwag mo na lang lagyan ng tubig. Dahan! Wow! Wow! Dahan!
Makaparami ang kain nila. Yung kilikili ko baka nakikikita na dyan ha. Baka yung kilikili ko nabibidyo ha. Hindi ah. Okay na. Pindutin. Dito. Oo. Oh. Sila naman. Ginagawa? Daming volunteer dito magluto. Oh. Ayan. Malang bayad dito. 13 months. Ay, ang daming uling. O, paano yan? Yung pansit. Yung iba. Ayun. Tama lang yun. Oh. Sarap. Ang daming halo mga ka-idol. Oh. Mali, makaanta sa ulo. At saka dun, gising-gising din. Haluin mo ng ano. Bibilangan tayo ng cake mga ka-idol. Pasok tayo sa loob. Ito yung mga cake. Ito na lang kukunin ko. Ito po sir. Ito ba? Apa. Black Flores na lang ang bibili natin mga ka-idol. Hintayin natin yung cake. Ayan, binabalot sa loob. Dinalab niya. Meron na kayo dito. Hindi ko lang sabihin na ng semen. Ah. Yan, last na linuluto yung Siyang may pasandi. pancit canton. May siyang puto pala. Nagunin na. Hindi yan, sabi dito yung tape yan eh. Huwag mo muna hinahin, Nicole. Lola mo na. Yung mga kababaihan, bising-bising. Sali, pakinggan dyan oh. Sali, paking muna. Sana pula maganda din. Pula yung cortina. Pagyan naman eh. Shanghai mga ka-idol. Oh, wow! Pindutin ko na. Yan. Hindi na. Kaya na. Ano naman yung nag-uwi? Talaga. Sinuusok mo pa talaga sa paa ko? Book. Puro ko siya. Lupa. Tatuwag ka na ng bisita eh. Ayan o. Wala pa namang alam. Pang Christmas pa talaga yung ano nila, no? Oo. Oh, yun. Naglalagyan kaya. Up. Yan eh. Ano pala man? Ayan na yan. Ano mo na yung